magkakapagpapit tayo ng battery. Kahit 5 years na rin yung iPhone 6 ko. Pero ang problema ito is yung battery. So, problema talaga ng iPhone 6 daw ang battery. So, we have to replace this. Tingnan natin kung ano yung result. Okay siya. I have to reset the phone para safer yung mga files natin. Mag-reset muna tayo. Check natin kung ano nga ba ang magiging resulta. So, nag-erase ako ng lahat ng contents. I hope na transfer ko lahat sa iCloud. Okay. Okay, punta tayo doon. Tingnan natin yung replacement. Magkano yung order replacement sa iPhone? iPhone 6? 6 Plus. 358. Yan yung ano na. Yan talaga yung price. Hindi yan discount pag iPhone 6. Kumbaga dati nagkaroon lang sila ng promo. Depende mo sa service provider. May mga service provider na meron siya. May promotion. Regarding Pero dito, may 3,590 yan. Kasama rin yung iPhone. so 3,590 daw yung phone replacement. So let's check. Actually, mag-reset na ako. Wala na rin kapalay. Ha? Wala na rin kapalay. Sinign out na lang. Kapalay. Hindi mo kasi na-reset mo na siya. Erase all contents ako. Check mo na lang. Ilang percent po yung battery health niya before? Kasi 1 hour. 1 hour na natin. Ha? Tumatagal naman siya ng 1 hour eh. So, nasa switch tayo ngayon dito sa Glorietta 3. Glorietta 3, Yes, right? Ano? So, sa Glorietta 3, pata-replace tayo ng ating iPhone 6. So, problema daw talaga ng iPhone 6 yung battery. So, 5 years na rin naman yung service na sa akin. And, ayan, replacement tayo. You need to replace, you have to reset everything. Kasi galing na kami dito last week. And, kailangan daw i-back up lahat ng files kasi kailangan naka-reset yung phone. So, before natin dinala dito, nireset na muna natin yung iPhone natin. Ayan, si Bossing Gabriel na. Gabriel. So, siya yung ating service provider dito sa Switch. And, ayan. After 2.5 hours daw tayo, marireplace na agad yung ating iPhone. Makukuha natin siya around, ayan, is nasa 4:30. 2 to 3 hours na So, before 6 or 6:30. Mga 6:30 maximum makukuha na natin yung iPhone. So, see you later. Parang lang ito lang yung SIM card pa ito lang. Ay, oo. Ang SIM card ito. Ako na. Meron naman sila at ang pang-ano dyan? Oo. Ito naman yung sabi ng ating technician, tatanggalin daw yung, kaya pagka nagpa-replace kayo, you need to remove the tempered glass, yung protection. Kasi hindi daw siya mag-fit dun sa machine. Right, later na lang, ano? Yung payment na later na lang yung payment na.
Nireceive tayo for 34. So after 2 hours, it's already 6:34. Sakto, 2 hours. Ayan, 2 hours tayo. After 2 hours na. Tumawag na sila and it's already ready for pick-up. Tingnan natin kung okay na siya. Isip ko sa audio kasi hindi ko na ano ba yun? Pero wala naman kasi akong play sa experience na ano sa So possible din naman yun sa tatagalan na lang din parang device and then possible sa mga delivery lang po but nalinis naman siya hindi po siya ganon huwag ko talaga naman na-detect ko si diagnostic ni Apple na may ko talaga mag-reflect if ever ko na hindi na-encounter good thing naman so kaya ko naman wala po kayo na yung warranty ng battery. Yes po ma'am, so 9 days warranty pa tayo sa battery. Yes po. So, ito nabayaran natin. Na-replace na yung battery. It cost us 3,590. So, yun yung original price ng iPhone battery. So, 3,590. In case ang papapalit kayo, 3,590. Ako dito nagpapalit sa Switch kasi maganda yung nabasa namin, maganda yung mga reviews niya. Kaya, dito nga po siya. So, ito. So, I hope na okay siya kasi 6 months lang yung warranty niya. I hope okay siya. Kasi tumagal naman yung battery ko. The old battery is 5 years. Ano yung first name mo? Jenny. Ayan. Thank you to Jenny of Sweet and Gabrielle. Gabrielle. Tapos sa Kenneth yung ano? Yung technician. Technician si Jen. Like this video, please don't forget to like and subscribe with the notification icon. Thank you.